Tatawain ko lang si Summer. Maganda yung kamot. Agasilid ka ba si Kabya? Summer! Summer! Oh, di ba? Summer! Oh, wow! Ang galing niya! Ano ka na dito? Ay, sus! Ayan o. Ayan o. Meet my Summer! Ayan o. Oh, wow! Gusto mong balik sa baba? Ha? Gusto mong bumalik? Ano? Try mo ang tawagin ulit si Summer kung matatawag mo dyan. Ayan o. Ayan siya o. Ayaw niya talaga. Oh, try mo nga tawagin si Summer. Ayan siya o. Ayun. Hello, Summer. Ayun siya turuan.